Sa pagsapit ng umaga noong mismong araw, ninais nila Pilipong maghanap na muna ng isang maliit na nayon upang makakuha ng kanilang kagamitan sa paglalakbay. Maghahanap din siya noon ng isang albularyo para naman kahit papaano masiguro niyang magagamot ng husto ang kanyang pinsalang natamo. Habang sila'y naglalakad ng benim, panay naman ang kanilang ginagawang pagmamasid sa buong paligid. Maigi din noon ang ginawang pagkukubli ni Pilipo ng kanyang presensya upang masigurong walang makakatunog sa kanila. Ilang oras pa ang lumipas, sumapit na ang tanghali. Bigo pa rin sila noong makahanap ng nayon, gawa ng nasa kalagitnaan sila noon ng gubat. Nang mapagtanto ni Pilipo na nakakaramdam na ng gutom ang kanyang katawan, agad naman niyang kinuha ang iilang tuyong iniwan ni Lolo Ruben. "Kuya, kung buhay ka man, sana magparamdam ko. Kahit alam kong hindi nagsisinungaling ang tikbalang na pumalit sa posisyon mo, hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyari." Wika ni Pilipo habang pinapagpag ang tuyong isda na nakasabit sa gilid ng kanilang kangga. Matapos niyang alalahanin si Lolo Ruben, agad din naman siyang gumawa ng apoy upang maumpisahan ang kanyang pagluluto. Ang benim naman noon, nananatiling nakaupo sa ilalim ng isang puno habang patuloy siya nitong pinagmamasdan. Hindi naman ito gaanong pinapansin ni Pilipo sa kadahilanang alam niyang binabantayan siya nito. Makalipas lamang ang ilang minuto, agad na nga niyang nilantakan ang pagkain na kanyang niluto. Halos mabilisan lang noon ang pagkain ni Pilipo, gawa ng meron siyang oras na kinakailangang habulin. Matapos niyang kumain sa lugar na yon, agad naman niyang ipinagpatuloy ang kanyang paglalakbay upang makahanap ng nayon. Bagaman hirap na hirap si Pilipong maigalaw ang kanyang kanang kamay dahil sa bali niyang natamo sa kanyang balikat, wala naman siyang ibang pagpipilian kung hindi ito ay gamitin kahit siya ay labis na nasasaktan. Makalipas lamang ang ilang oras, abot langit naman ang ngiti noon ni Pilipo nang makasilay siya ng isang baryo di kalayuan sa kanyang daang tinatahak. May mga nakakasabayan din siya noong mga magsasaka na kagagaling lamang sa kanilang mga trabaho. Upang maging pamilyar noon si Pilipo sa lugar, ninais niyang magtanong-tanong sa mga ito ukol sa baryong kanyang nadapo. Manong, magandang hapon po. Maaari ho bang maitanong sa inyo kung saang baryo ho ito?" Tanong ni Pilipo sa isang magsasakang humihila ng 2 kalabaw. Nang marinig naman ng magsasaka ang sinabi nito, agad din naman yung tumingin sa kanya habang sumasagot ng, "Nasa Malubi ka, iho. Ano ka ba? Naglalakbay ka eh. Hindi mo alam kung saang lugar ka napupunta." Matapos makapagsalita ng matanda, panay naman ang pagpapasalamat noon ni Pilipo dahil sa sinabi nito. Maya-maya pa, tuluyan naman niyang narating ang bukana ng baryo. Mula roon, naghanap-hanap siya ng mga bahay na may paninda ng mga gamit na kanyang labis na kinakailangan sa paglalakbay. Nagtanong din siya noon sa mga taga-baryo kung saan matatagpuan ang kanilang albularyo. Awa naman ng Diyos, nakahanap si Pilipo ng isang taga-baryo na nagturo sa kanya ng tirahan ng albularyo. Ayon sa nakilala ni Pilipo, kilala ang albularyo doon sa kanila sa pangalang Gado. Bihasa ito sa pagpapagaling ng mga naengkanto maging sa mga taong naaswang at na maligno. Dagdag pa ng lalaking yon, malalim din ang aral ni Gado pagdating sa mga karunungang lihim ng mundo. Sa katunayan, si Gado ang pinakamahusay sa kanilang lugar pagdating sa gamutan.
Nang marinig naman ni Pilipo ang mga impormasyong ito, mas lalo pa siyang nanabik noon na makilala ang albularyong nagngangalang Gado. Sa pagdating niya sa tindahan nito, agad din naman niyang nasilayan ang isang matandang lalaki na nagsusunog ng balat ng nyog sa kanyang bakuran. Ayo! Manong Gado? Kayo ho ba yan? Wika ni Pilipo. Nang marinig naman ni Gado ang sinabi nito, dahan-dahan naman yung lumapit sa kanya habang nagsasabi ng, Ako nga, iho. Ano ang kailangan mo? Manong Gado, magpapagamot ho sana ako eh. Sagot naman dito ni Pilipo habang dahan-dahang ipinapakita ang kanyang pinsalang natamo. Nang masipat naman ito ng matandang albularyo, mabilisan din naman siya nitong pinapasok sa kadahilan ng napakalubhana ng kanyang natamong pinsala sa katawan. Ayon kay Tandang Gado, na kapag hindi niya ito mabilisang maagapan, maaaring yon ang magdulot ng lamat sa buhay ni Pilipo. Hindi kasi ordinaryong sugat lang ang kanyang natamo, gawa ng meron itong nakakapit na sumpa na nanggaling pa sa isang mataas na dyablo. Naramdaman din noon ng albularyo ang mga marka ni Pilipo sa kanyang katawan na pilit itinago ng kung anumang demonyong kanyang nakalaban. Pagpasok nila sa bahay nito, agad naman siya nitong pinaupo habang nagwiwika ng, Ano bang digmaan ang pinuntahan mo, iho? Bakit ka nagkaroon ng mga ito? Kasabay ng pagwika ni Tandang Gado, ay siya namang pagpakawala ng usal nito sa katawan ni Pilipo para kahit papaano'y makaramdam siya ng ginhawa sa kanyang buong katawan. Matapos manuot ng mga usal nito sa kanyang kalamnan, agad naman siyang nakaramdam ng pambihirang antok sa hindi maipaliwanag na dahilan. Pilit man niya ito noong nilalabanan, ngunit patuloy pa ring nangingibabaw ang labis na pagod sa kanyang katawan. Pagmulat noon ni Pilipo, laking gulat na lamang niya nang pinalitan na ng matanda ang kanyang kasuotan. Marami na din siya noong benda sa katawan at mga halamang gamot na tumutulong sa mabilisan niyang paggaling. Habang pinagmamasdan niya ang buong paligid, bigla namang nadapo ang kanyang paningin sa pintuang bahagi ng silid. Pagbungad ni Tandang Gado sa kanyang harapan, agad din naman itong lumapit sa kanya habang nagwiwika ng, Kumusta ka, iho? Maayos na ba ang lagay mo? Huwag kang mag-alala. Pinalitan ko lang ang kasuotan mo. Ang mga gamit mo, naroon sa sala. Nang marinig naman ni Pilipo ang sinabi nito, tanging pagpapasalamat na lamang ang kanyang naibigay sa matandang tumulong sa kanya. Bagamat yon ang una nilang pagkikita, agad naman itong nakuha ang loob ni Pilipo dahil sa kabutihang loob ng matanda. Maya-maya pa, doon na nga pinilit ni Pilipong ibangon ang kanyang sarili upang masukat ang lakas na nanumbalik sa kanyang katawan. Nang masipat naman siya ng matanda, agad naman siya nitong binigyan ng babala ukol sa maaaring mangyari sa kanya kapag pinilit niya ang kanyang sarili. Ipinagtapat din noon ni Tandang Gado na kinakailangan niyang magpalipas ng 3 araw sa bahay nito upang masiguro ang kanyang paggaling. 3 araw ho? Nako, pasensya na ho kayo, Manong Gado, pero wala na ho kong sapat na oras para pagbigyan ng inyong kahilingan. Wika ni Pilipo nang marinig niya ang sinabi nito. Bakit, iho? Ano bang ginagawa mo at parang wala ka ng oras? May pupuntahan ka ba? Ano? Sabihin mo. Sagot naman ng matanda. Nang marinig naman ni Pilipo ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kung hindi ang tumahimik sa kanyang hinihigaan habang nag-iisip ng malalim sa mga bagay na kinakailangan niyang gawin. Maya-maya pa, doon na niya napagtanto na kinakailangan na niyang ipagtapat sa albularyo ang totoong mga nangyayari
sa pagbabakasakaling mauunawaan siya nito. Tiwala naman si Pilipo na maiintindihan siya ni Tandang Gado dahil kagaya niya, isa din itong albularyo. Manong Gado, maaari ko bang makausap kayo ng masinsinan? May mga importanteng bagay lang ho kong naisabihin sa inyo. Sana kapag nalaman niyo na ang mga bagay na ito, maunawaan yung sitwasyong kinakaharap ko. Wika ni Pilipo. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglapit sa kanya ni Tandang Gado para pagbigyan ng kanyang kahilingan. Nang makaupo na ito sa tabi ng higaang kanyang hinihigaan, dahan-dahan naman niyang inumpisahan ng mga kaganapang kanilang pinagdadaanan. Habang kinukwento ni Pilipo ang bagay na yon, tila ba hindi nagagawang makapagsalita ng matanda dahil sa labis na pagkagulat. Pagsilay ni Pilipo sa pagmumukha nito, halos wala siyang nakitang kahit na anong bakas ng pagdududa sa paniniwala nito sa kanya. Nang mailahad na niya ang lahat ng kanyang kwento at karanasan, doon din ipinagtapat sa kanya ni Tandang Gado ang kanilang ugnayan ni Lolo Ruben. Ayon sa albularyo, hindi naiiba sa kanya ang binatang yon, gawa ng marami na silang pinagsamahan ng maestro nito. Minsan na ding nadapo si Lolo Ruben sa kanyang tahanan para lamang kumuha ng mga dahon ng basto ni San Jose. Dagdag pa nito na sa dinami-rami na ng kanyang kilalang antingero, tanging si Lolo Ruben lamang ang natatangi sa lahat. Hindi kasi nito ikinukudlit sa kanyang katawan ng mga usal na pamproteksyon, malayo sa karaniwang ginagawa ng mga antingero. Nang marinig naman ito ni Pilipo, agad din naman niyang inilahad kay Tandang Gado na isa din siya sa antingero na kasalukuyang nagtatangan ng magkabilang pares ng sinukuan. Nang marinig naman ito ng matanda, tila ba hindi ito makapaniwala sa kanyang sinabi. Nang mapagtanto ni Pilipo na meron itong pagdududa sa kanya, inutusan niya ang matandang kunin ang suot-suot niyang pantalon noong una nilang pagkikita. Matapos marinig ng matanda ang kanyang iniutos, dali-dali din naman itong tumungo sa sala upang kunin ang kanyang mga gamit. Ilang minuto pa ang lumipas, napansin naman ni Pilipong hindi pa ito nakakabalik sa kanyang kinaroroonan. Upang malaman niyang naroon ang matanda sa labas ng kanyang silid, napagpasyahan niyang ito ay tawagin at tanungin. Manong Gado, nandyan pa ho ba kayo? Tanong ni Pilipo. Oo, iho. Nandito ako. Ano ba kasi itong pantalon mo? Napakabigat. Reklamo naman ng matanda habang buong lakas na hinihila ang kanyang pantalon. Nang marinig niya ang sinabi nito, ninais na lamang niyang tumahimik habang dahan-dahang napapangiti dahil sa mga nangyayari. Pagdating ni Tandang Gado sa pintuan ng kanyang silid, agad naman niya itong nasipat na labis ang paghihirap. Maiusad lamang ang kanyang pantalon na naglalaman ng sinukuan. Pagdating nito sa kanyang higaan, agad din naman niyang iniabot ang kanyang kasuotan habang nagwiwika ng, Maraming salamat ho, Manong Gado. Pagpasensyahan niyo na kung napahirapan kayo ng mga gabay ng sinukuan. Paminsan-minsan ho kasi, hindi sila marunong kumilala ng mga nilalang na lumalapit sa kanila. Nang makapagpaliwanag naman noon si Pilipo, tumangulang naman noon ang matanda habang patuloy na pinupunasan ang kanyang pawis sa katawan. Maya-maya pa, tuluyan naman silang nabalot ng katahimikan sa buong paligid nang mailabas na ni Pilipo ang dalawang bahagi ng kanyang mutya. Kahit aminado si Tandang Gado na meron din siyang pagmamay-aring mutya, hindi niya pa rin maiwasang mamangha sa kagandahang taglay ng mutya ng sinukuan. Ilang minuto pa ang lumipas
animoy hindi na nito nagagawang makaimik dahil sa labis na pagkahanga kay Pilipo. Nang mapagtanto naman niyang balot na sila noon ng katahimikan, ninais naman niyang ito ay basagin upang maipagpatuloy na nila ang kanilang kwentuhan. Nagpakilala na din noon si Pilipo sa matanda upang kahit papaano'y maging formal ang kanilang pagsasama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon tinawag ni Pilipo ang Benim upang maipasilay sa matanda. Inilahad niya din dito ang naging parte ni Lolo Ruben sa kanyang buhay at sa kung paano siya nitong sinanay para maging dalubhasa sa kanyang larangan. Ilang oras pa noon ang lumipas, nalaman na nga ni Tandang Gado ang kasalukuyang sigalot na kinakaharap ni Pilipo. Doon na din nasagutan sa kanyang isipan noon kung bakit nagtaglay ito ng mga malulubhang pinsala sa kanyang katawan. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, ninais nilang uminom ng tuba upang mas lalo pa silang maaliw sa kanilang pag-uusap. Dahil sa nagbabahagi din noon ng sariling karanasan si Tandang Gado, kung kaya't nalaman din noon ni Pilipo ang iilang karanasan nitong nakasulat pa sa pahina ng kanyang buhay. Pilipo, iho, nakapagpasya na ako. Sasama ko sa iyong paglalakbay. Malaki ang magiging tulong ko sa iyo dahil kabisado ko ang pasikot-sikot ng bagtingan. Huwag kang mag-alala. Magiging maingat ako para hindi naman ako maging abala sa iyo. Wika ni Tandang Gado. Nang marinig naman ni Pilipo ang sinabi nito, agad din naman niyang pinagbawalan ng matanda sa nais nitong gawin. Gustuhin niya mang sumama ang matanda sa kanyang paglalakbay, subalit natatakot na siyang muling makasilay ng kasama niyang nawawala ng buhay. Sa isip-isip kasi noon ni Pilipo, mas mainam na mamatay siyang mag-isa para naman kahit papaano wala siyang madamay. Napagtanto niya rin noon na kinakailangan din si Tandang Gado ng kanyang mga kababaryo na naging biktima ng mga masasamang nilalang at mga impakto. Habang patuloy niyang pinagbabawalan ang matanda na sumama sa kanya, mas lalo pa itong nagnais at nagpumilit. Makaraan pa ang ilang minuto, wala nang nagawa si Pilipo kundi sundin ang nais ng albularyo. Pinagsabihan kasi siya ni Tandang Gado na hindi siya nito tutulungang gumaling kung hindi niya ito magagawang pagbigyan. Hindi naman niya noong nais na makipagmatigasan sa matanda sa kadahilan ng hindi biro ang digmaang kanilang susuungin. Sa pagsapit ng 3 araw, tuluyan na ngang nakaramdam si Pilipo ng kaginhawaan. Pagtungtong noon ng 8:00 ng umaga, kagaya ng sinabi ni Tandang Gado, magagawa na niyang makatayo. Dahil sa walang palyang pangitain ng matanda, hindi mapigilang mapabilib ni Pilipo kahit papaano. Ayon sa kanya, na kung sa panggagamot lang noon ang basihan, walang makakatalo kay Tandang Gado at sa aral nitong tangan. Dagdag pa niya na sa dinami-rami na niya noong nakilala at nakasalumuhang albularyo, tanging si Tandang Gado lamang ang kakaiba sa lahat. Pagsapit ng hapon noong mismong araw, inabisuhan na ni Pilipo ang matanda sa oras ng kanilang pag-usad. Hindi na kasi sila noon maaari pang magpaabot ng 4 na araw gawa ng magiging mapanganib na ito dahil sa hindi inaasahang pagkamatay ni Lolo Ruben. Bago sila noon tuluyang umalis sa baryo ng matandang albularyo, ninais nilang magdala ng iilang kagamitan na maaaring makatulong sa kanila. Halos 3 bayong dinoon ang daladala ni Tandang Gado na punong-puno ng mga garapong naglalaman ng mga halaman at langis na panggamot. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakalabas sa baryo ng matanda. Dahil sa kanilang mga bagaheng dala noon,
kung kaya't inaasahan na nilang magiging mabagal ang pag-usad nila sa daan patungong Bagtingan. Habang nasa kasagsagan sila noon ng paglalakbay, panay naman ang paglalahad sa kanya ng matanda sa kung ano ang lugar na kanilang pupuntahan. Ayon kay Tandang Gado, na ang bundok ng Bagtingan ay ang lugar na madalas niya noong pagkuhaan ng nyog noong kabataan niya. Napakarami kasing nyog sa lugar na yon na halos wala ka nang makikitang ibang puno maliban sa puno ng nyog. Doon tinoon kumukuha ng mga tuba ang mga manginginom na siya rin namang ibinibenta nila sa mga karatig baryo. Dagdag pa ni Tandang Gado na mangilan-ngilan lamang noon ang naninirahan sa lugar sa kadahilan ng talamak doon ng pag-atake ng mga aswang. Ang ibig niyo hong sabihin, Manong Gado, tubong Bagtingan kayo lumaki? Tanong ni Pilipo matapos makapagkwento ng albularyo. Abay, hindi, iho. Tubong baryo ako kung saan tayo nanggaling. Kaya lang naman ako noon nakapunta ng Bagtingan dahil sa ama ko. Halos walang linggo kasi yung hindi nakakapunta roon para magsalok ng tuba at manguha ng mga nyog. Paliwanag naman ni Tandang Gado. Nang marinig ni Pilipo ang sinabi nito, agad din naman niyang iniba ang kanilang paksa upang mas lalo pa siya noong maging pamilyar sa lugar ng Bagtingan. Nais niya kasi noong makalakap ng kahit na anong impormasyon ukol sa lugar para naman kahit papaano alam na niya ang kanyang gagawin kapag madapo sila roon. Ilang oras pa ang lumipas, bigla namang naantala ang kanilang pag-uusap nang masipat nila ang bundok ng Bagtingan sa kanilang harapan. Kagaya ng bagahang dun at bagagining, meron din yung nagliliyab na apoy sa tuktok na isang hudyat na merong nakatirik na pugad roon ng mga demonyo. Matapos nilang masilayan ang malasantelmong apoy sa tuktok nito, dahan-dahan naman nilang binagtas ang daan papalapit sa paanan. Sa puntong yon, hindi na sila gaanong nakakapag-usap sa kadahilan ng maigi nilang pinakikiramdaman ng buong paligid. May mga aswang nalipad din silang nasisilayan sa kalangitan na para bang inutusan yon ng salamangkero na magmasid sa buong paligid. Kahit gano'n na ang nasisilayan noon nila Pilipo, naging panatag naman sila sa kanilang paglalakbay dahil sa naikubli nila ng husto ang kanilang mga presensya. Dagdag tulong din sa kanila noon ang itlog ng pagong na ibinigay sa kanya ng iilang kasanggan ni Lolo Ruben. Maya-maya pa, agad namang itinali ni Pilipo ang kalabaw ni Tandang Gado nang masipat niyang hindi na ito makakadaan sa paanan ng bundok. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na nga silang nakapasok sa nyugan na kung saan napakarami nilang naririnig na huni ng kokok sa paligid. May mga uwak din noong nagsisiliparan na parabang naghahanap yon ng mga tira-tirang laman na pinagkainan ng mga aswang. Pilipo, mukhang pugad nga ng mga demonyo ang lugar na ito. Marami akong naaamoy na baho sa paligid na nanggagaling sa iba't ibang uri ng mga demonyo at engkanto. Wika ni Tandang Gado habang sila'y naglalakad. Asahan mo nang dapat mong asahan, Manong Gado. Sinasabi ko sa inyo, hindi biro ang pinasok ninyong gulo. Seryosong sagot naman ni Pilipo. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang paglalakad nang makarinig sila ng pagpapalaspas ng mga nalalaglag na dahon ng nyog sa buong paligid. Maya-maya pa, bigla namang lumitaw sa kanyang harapan ng Benim habang nagwiwika ng, "Ginoong Pilipo, may iilang gabunan akong nasilayan. Magtago ho kayo. Malapit na sila." Kasabay ng pagwika nito ay siya namang paglundag sa kanilang harapan ng tatlong malaasong demonyo.
Nanlilisik ang mga mata nito at tila ba hindi ito masayang sila'y makita. Habang tinititigan ito ni Pilipo, alam na niyang mga gabunang aswang ang kanyang kaharap. Segundo lamang noon ang naging pagitan nang bigla silang lusubin ng mga ito ng walang pagdadalawang isip. Mabilis na namang sinalag ng Benim ang unang nilalang na sumugod sa kinaroroonan ni Pilipo upang kahit papaano'y magawa niyang matulungan ang kanyang mga kaibigan. Habang hindi pa noon nakakalapit sa kanila ang mga demonyo, mabilis na namang lumapit si Pilipo kay Tandang Gado upang protektahan ito. Paglapit sa kanila ng dalawang gabunan, laking gulat na lamang ng matanda nang makasilay siya ng isang karit na nagliliwanag. Matapos itong palitawin ni Pilipo, agad naman niyang tinadyaka ng isang gabunan at kasabay nito ang paghataw niya sa mga nilalang gamit-gamit ang karit ng sinukuan. Habang pinagmamasdan ni Tandang Gado ang paglalaban ng mga ito, tila ba hindi niya magawang makapaniwala sa mga nangyayari. Nararamdaman na din niya noon ang naninigas niyang mga binti dahil sa takot na patuloy na bumabalot sa kanyang katawan. Halos hindi na din noon makapagsalita ang matanda sa kadahilan ng patuloy na pumapasok sa kanyang isipan ang lehiyon ng mga demonyong naninirahan sa bagtingan. Sa isip-isip niya, hindi nila magagawang makipaglaban sa mga ito kung tatlo lamang sila. Sa pagpapatuloy ng kwento, doon na nga kahaharapin ni Pilipo ang salamangkero at ang paglahad nito sa sikreto ng kanyang yumaong lolo. Okay, naamoy ko na talaga yung ending. Tsaka nagkamali pala ako ng opinion ko doon sa 19 kasi ang para nabanggit ko 3 baryo na yung tinapos ni Pilipo pero 2 pa lang pala. Dito pa lang pala siya ngayon sa pangatlong baryo. Tsaka doon kay Tandang Gado, parang narinig ko na yun sa kwento natin na Lolo Ruben Kung di ako nagkakamali parang episode 10 pataas, doon ko narinig yung Gado na yun. Kasi pumunta si Lolo Ruben sa lugar nito, di ba? Tas nanghihingi siya ng mga halamang gamot. Di ko lang matandaan hindi ko lang alam kung tama ako o mali ako. Paki-confirm naman yung mga solid diehard fan dyan ni Lolo Ruben. Pero pahintayin na lang ako ng 21, sunod ka agad natin. Tsaka yun nga, patapos na to. Yun lang. Salamat.